Tinanggal bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocky Terra. Kung kanina medyo pinaubaya muna natin sa desisyon 2025 ng DZRH kasama ang DZRH at KBP at buong MBC Media Group ang ating programa. Ngayon naman po, para sa inyo naman na ulit ito. Para sa inyo rin naman yung kaninang ginawa ko. Oo. Ito po ay ang Top Secrets. Kung saan pwede kayong makapagbahagi ng inyong pinakatatagong sekreto. Ang programang nagpo-promote sa radyo ng Will Listen and We Don't Judge Culture. Ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakinggan. At meron na nga po tayong top secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi! Hello, magandang gabi po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Just call me Juana. Juana, ilang taon ka na? 32. 32. Sang lupalop naman galing si Juana? Ilocos Region. Ilocos Region. Naimbag nga rabi. Tama ba? Naimbag nga rabi. Imat kanya malakiter. Ay, salamat na pintas kan. Napintas una kaka. Salamat marunong naman ako pero basit lang. So, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Okay. Juana, 32 from Ilocos. Ano ang top secret mo? May feeling ako. Parang may relasyon ako ngayon sa kapitbahay ko. Binata. May ka-fling ka, parang may karelasyon ka, at itong karelasyon mo ay kapitbahay mo, tama ba? Yes. Kung single siya, what makes it complicated? Ako. Bakit? Meron ka bang pamilya? Yes. Ilang taon na kayong nagsasama ng partner mo? Almost 13 years. 13 to 14 years? May anak na ba kayo? Yes. Kasal ba kayo? No, not yet. Ano siya? Bali, nasa abroad din ngayon. Overseas worker din. So, hindi forever nakasama mo siya sa loob ng 13 years? No, actually, since lang nung nag-abroad ako, so, akong naunang nag-abroad, which is in 2022. Then, kakauwi ko lang last December. And then, nung 2024, siya naman yung nag-abroad. So, hindi kami nagkita, parang ganun. So, kailan nagsimula itong relasyon ninyo ng kapitbahay mo? At paano to nagsimula? Actually, hindi, lagi ako nagsasabi, nag-start ito nung nakaraan lang, let's say, last month. Birthday ng niya, kamag-anak niya, and then may parcel lang naman kasi, may parcel na dumating, so, ako naman na sa feeling mabait, laging, pag walang tao yung mga kapitbahay, so ako yung nagpipick up muna, and then nagbabayad, and then babayaran na lang nila ako pag Ang sarap mo naman maging kapitbahay. Sorry? Ang sarap mong maging kapitbahay. Ikaw munang nagpapaluwal ng pera habang di pa sila dumarating. Oo nga, yun na nga kasi nung time na yun, nung hapon na yun, so pinicturean ko siya. And then sinend ko sa kanya. And then sabi niya, grabe, ikaw na. Ikaw na talaga, sabi niya sa akin. Kaya nung dumating ka, grabe yung pagkagusto ko sa'yo. Sabi niya ganun. Parang doon ako na parang, nabuhayin yung matagal na tigang. Nabuhayan yung matagal na tigang. Masasabi mo bang ikaw yon?
Yes. Sorry. Kasi matagal nang wala talagang dilig, ganon. Yeah. Okay, so pagkatapos nung remarks na yon, nung kapitbahay mo na kaya gusto kita ganyan, ano nang sumunod na nangyari? So, akala ko, wala lang, parang ano naman, alam niya na kaibigan kasi ano din siya. Hindi lang siya totally kaibigan ko. Dito lang din naman kasi ilang years na rin naman ako nakatira dito. Ako yung anong parang, yung sa Ilocano pa, ako yung dayo dito sa lugar na to. So, yung asawa ko yung talagang kilala. Ngayon, kilala nilang barkada din. Hindi na si totally barkada. Kaibigan. Nila yung asawa ko. So, kilala. Yan. And then, nung since kasi, hindi lang naman kasi siya actually. Pero, hindi ko pinansin sila. So, dito lang ako parang napaano sa kanya. Kasi, palagi kami mag-uusap halos katabi lang ng bahay. Isang bahay lang ang pagitan. So, nagbo-boarding house kasi kami dito. And yung may-ari nitong bahay na to is pinsan niya. So halos magkadikit lang din. Bago lang din ako dito na na tumira. Dati kasi doon ako sa biyanan ko nakatira, parang ganun. So lumipat lang gawa nang wala yung asawa ko. So, yung Juana, sino kasama mo dyan sa boarding house? Yung dalawang mga anak ko po. So I have 2 kids. And then, so it started na ganun. Parang parang simpleng usap. Casual. Literally sa akin wala. Oo, casual lang. Pero hindi ko alam na parang napapaano siya. Parang sa kanya ay sobra-sobra yung Kasi kung makapag siya yung todo bigay yung niya, effort niya na ingat ka, mga ganon. Kahit noon pa kasi, kahit noon pang kadarating ko, mapapasuyo lang kasi pag may pinapaano dito sa boarding house, siya yung tinatawag. Siya yung tinatawag ng pinsan niya na may-ari nitong bahay. Ayusin or ganyan. So, ako naman si friendly. Usap-usap. Yan. Akala ko kasi, syempre, sanay din ako sa pagiging madaldal. Akala ko kaibigan lang. Pero sa kanya pala iba. Pwede mo malaman kung ilang taon na tong kapitbahay na to? 30 plus na din siya. Coming 40. So mas matanda siya sa'yo? Yes, and binata. At binata at wala talagang sabit? Yes. So paano niya sinabi sa'yo na iba na yung nararamdaman ko sa'yo? Sinabi niya ba o naramdaman mo na lang? Inamin niya talaga. Hindi, kaya parang sabi ko, ano bang trip mo? Alam mo na pamilyado ako. Sabi niya, okay lang. Kung tatanggapin mo. Okay. Anong sagot mo? Wala kung hindi. Sabi ko lang, pamilyado ako. Wala akong kasi di ko din naman siya Kumbaga parang sa akin, usap lang. Pero tuwing sa kanya, care na. Yung parang simpleng, wag mong hahawakan yan, madumi. Parang, masyadong siya. Papasweet. Ano bang tawag doon? Kumbaga nagiging caring na siya, extra caring, extra malambing, umi-extra na siya sa lahat ng bagay, ganon. Actually masyado siyang ganon, kahit noon pang kadarating ko, pero mas malala ngayon. Pero hindi ba sa lahat ng tao ganon siya? Hindi kasi siya totally na mukha siyang introvert, na parang andito lang, hindi naman siya total na yung madaming barkada talaga. Kaya hindi ko ganun nakikita na parang care din siya sa iba or At saka ako din naman kasi tutok din naman ako. Mostly din naman ako sa mga anak ko. Kaya parang wala lang din sa akin. So kailan, hindi ko alam kung anong style niya. So kailan nangyari yung talagang masasabi mo na ay may relasyon na kami? Paano mo naramdaman yung ganong klaseng punto, 'di ba, ng buhay ninyong dalawa? Oo. Yung parang constant na siya, communication. Yun lang naman. Parang may I miss you na ba and I love you? No, nothing. Wala. So saan kayo nag-uusap? Through chat. Kasi
katabi ng bahay is uncle niya din. So, wala lang din. Parang, sabi ko nga, ang pagiging ano ko pala, pagiging palakaibigan ko ay sama na sa iba. Iba na yung definition nila para sa kanila. So masasabi mo ba na itong kapitbahay mo lang yung nahulog sa'yo at ikaw, hindi ka naman talaga completely nahulog sa kanya? Yun na nga, parang napapaisip din ako kasi naghanap din ako ng atensyon. Parang ganon. Kasi baliktad nga yung oras ng asawa ko dito sa Pinas. So, I don't know, siguro, parang... You like the attention? Ano? Sorry? Yes, parang ganun. You like the attention pero you have no intention of returning the love and care of that person? Yeah. At the end of the day, mahal mo pa rin ba ang asawa mo? Oo naman, mahal na mahal ko. Yun lang, parang napapaano lang. Hindi ko alam kung paano ko siya hindi ko alam kung paano siya itigil. Sorry. Pwede bang malaman, Juana, kung up to what extent na yung nangyari sa inyo nitong kapitbahay mo na to? Alam mo na, he wants sex already. Pumayag ka ba o hindi? I said no. Pero sabi mo kanina natutuyo ka na. Sayang naman. Charot! Uy, Darot. Charot lang yun, ha? Oh my God. Literally, tuyo na. Kailan pa babalik yung asawa mo? Next year pa. May video call naman, Yes. Every time, actually. Lagi naman kami nag-uusap. Alam niya, na minsan niya, nandun ako sa pag tuwing mag-uusap, dumadaan ako dyan sa bahay nila, ganyan. Naririnig niya, nag-uusap kayo ng asawa ko. Alam niya, kumbaga. Ikaw ba, okay ka sa ganung klaseng lalaki na, alam naman pala may asawa ka, pero hindi ka pa rin tinitigilan. So, anong plano mo ngayon? Yun na nga, parang hirap. Sorry. Gusto kong humingi din ng advice. So, alam mo ba na ang programang to hindi nagbibigay ng advice, pero pwede kang mag-send ng Gcash. Charot! Ay, charot lang with Darot, Juana. Baka mamaya totohanin mo, Sorry? Hello? Chinacharot with Darot lang kita. Sabi ko, ang programang to hindi nagbibigay ng advice, pero nagpapasend ng Gcash kasi pwede naman magbigay ng advice basta may lagay. Pero baka mamaya totohanin mo. Joke lang yun, Anyway. So, alam mo, yung sinasabi ng taong bayan dito ngayon, layuan mo na. Oo. May iba bang paraan para mag-iba ka ng apartment para makalayo sa kanya? Actually, wala. Kasi probinsya kami talaga. So, walang nagpapaupahan dito na malapit sa paaralan ng mga bata. And then, let's say, safe kami. Parang ganun. Hindi ka rin pwede bumalik ba sa biyanan mo? Ang asawa ko yung maayaw. Kasi nag-away sila nung nasa Malaysia pa ako. So, parang hindi naman totally naman kumbaga, away mag-ama na lasing. Ngayon. So, and then inano na din ang asawa ko, lalo puro kami babae. Pag lasing yung biyanan ko, ganyan, baka masabi, ganyan. So, umiiwas na lang din siya. Okay naman. Kung hindi lang dahil doon sa Actually, sa totoo lang, hindi lang siya kaya nasabi kong ganun. Kasi since dumating ako, hindi ko alam. Parang, ilan na silang nag-chat sa akin na parang, may time, parang naghahanap sila ng, alam mo na. Juana, feeling ko kamukha mo si Marian Rivera. Sino kamukha mong artista? Sino kamukha mong artista? Wala po. Pero feeling mo ba maganda ka, ganyan? Kabigabigani, ganyan, malakas ang dating, aura, ganun. Actually, ako po yung yung, alam mo yun, yung mga kaibigan na na may crush ako ever since high school ako or nung nag-aral ko. Yung mga kaibigan ko,
crush ko yung guy, pero yung guy, crush niya yung friend ko. So ako yung loner, parang, ay, hindi ako maganda, parang ganon. Pero nung dumating ako ng Malaysia, nung nag-work ako ng Malaysia, hindi ko alam, basta naging away, napagseselosan na ako ng amo ko at napapagalitan na yung driver kasi ako daw palaging kinakausap, may gano'n. So, Or sabi ko, Baka hello? may aura ka ng welcoming ka, tsaka approachable. Tsaka baka din iba kasi yung hangin sa Malaysia, di ba? Nakakaganda rin yata ng kutis yung yung kapag nasa Hindi ibang nga, bansa pero ka eh. Ako pa din, sabi ko nga, wala naman inasabi sa akin ng mga kapitbahay. Parang hindi ako kagaya nung iba na pag nag-abroad, ang yabang-yabang na. Sus, Diyos ko, sabi ko, wala pag-iyayabang ko nagkatulong lang naman ako doon, nagkuskus ng inidoro, sabi ko, ano pang pagyayabang ko? Yung pagyayabang ko, yung safe ako nakauwi. Yun ang pagyayabang ko. Kaya parang nga sabi nga ng kapatid ko nung tuwing nag-uusap kami, parang mayor dyan, kasi habang naglalakad ako pa uwi, kasi mostly pag malapit na ang school, naglalakad ako, tatawagin nila ako, nag-hi sila, ay, auntie, nagkipag-usap ako. Sabi ng kapatid ko, tatakbo ka bang mayor? Malakas ang appeal mo. Friendly. Juana, ibig sabihin nun, malakas yung appeal mo kasi maraming tao yung, kumbaga, gustong mag-approach sa'yo. Kumbaga, nakikita nila yung aura mo na pwede talagang lapit-lapitan anytime. So, Juana, ito na lang, no? Medyo overtime na kasi tayo sa pagkakataong ito. Ang tanong ko is that, ano na ang sa palagi mo magiging paraan mo para makaiwas dito sa temptasyong ito? Kasi tatandaan mo, 'di ba, na ang temptasyon, hindi naman yan yung mismong lalayo sa iyo eh. Ang tukso, 'di ba, hindi naman yan yung lumalayo sa iyo, walang paang tukso. Kumbaga makati yan, higad yan, lumalapit pa sa iyo, dumidikit, na malagkit, ganon. Ikaw mismo na tao, syempre, ikaw yung talagang maglalayo ng sarili mo dun sa tukso o dun sa temptasyon na yun. So, ano yung mga nakikita mong posibleng paraan para makalayo ka dito sa tukso o temptasyong to? Siguro, i-block. Right? Di ba? Simple answer, pero palagi ko kasi siyang nakikita, hindi ko siya maiwasan na hindi makita kasi magkatabi lang. So, sorry, pinagtatawanan na ako ng mga ngayon. Pero pag nasa point ka kasi na parang, parang nakahanap ka ng kaibigan, parang hirap magipag-ano. Oo naman. Kumbaga, nandun ka sa parte na kaibigan ng turing mo sa taong to. Kaya lang, syempre, mahirap din yung part na babae ka, lalaki siya, wala yung asawa mo. Kumbaga, nandun ka sa punto ng buhay mo na pag pinasok ka dyan sa bahay ninyo, tas wala yung mga anak mo, 'di ba? O minsan nga, pag talagang nakaramdam ka na ng init ng panahon, init ng katawan, hindi mo na namamalayan. Ayan na, ginagawa nyo na yung bagay na hindi naman dapat gawin dahil sa emosyon na bigla-bigla na lang nag-take over sa katawang lupa mo. So, napakaganda rin naman ng sinabi mo na i-block. Pero alam mo, inisip ko naman, pag binlock mo ba, mas maayos ba yung magiging pakiramdam mo pagkatapos mo siyang i-block? Hindi mo ba siya hahanap-hanapin? Kasi baka mamaya pag binlock mo naman talagang mas lalo kang mahayok sa kanya. Minsan kasi mas okay din yung part na hindi mo siya ibablock, kausapin mo na siya na maayos na ito yung intention mo, hanggang dito lang, kaibigan pa din, pero hindi na ganun kalalim at hindi na dapat lumalim pa kung ano man yung pagkakaibigan na meron kayo. Kasi you have to really set boundaries eh. Yeah. Thank you. Tsaka Juana, tandaan mo, alam niya na may asawa ka. Tapos, nagtanong siya sa'yo kung po pwede na makapasok sa kuweba ng isang Juana. Yung palang parang ang red flag na nun. Kasi papayag ba ang isang matinong lalaki na mayroong asawa o pamilyadong tao yung babaeng i-eme niya? 'Di ba? Kung ikaw gusto mo talagang seryosohin ang isang tao, nasa seryosong pag-iisip ka, hindi mo gaganunin lang yung babaeng
parang minamahal mo, 'di ba? Posible din naman kasi na parang politiko lang din 'yan. 'Di ba? Lulunurin ka sa mga matatamis na salita. Kumbaga, papakitaan ka ng mga magagarbong gawa, ganyan. Minsan padadalhan ka ng bulaklak, tapos, ayan, bibigyan ka ng mga mabubulaklak na salita, tapos ang hindi mo alam, gusto na niya talagang kunin ang iyong bulaklak, di ba? May exchange of flowers palang magaganap. Kaya dapat talaga maging matalino ka, hindi lang sa pagboto, kundi sa mga taong papapasukin sa buhay mo. Okay, thank you. Ayan. Sana, ha, maprotektahan mo ang iyong pamilya. Kasi at the end of the day, ang gusto lang naman talaga natin ay maging mapayapa yung buhay na meron tayo. At magiging mapayapa itong buhay na meron tayo at hindi tayo masyado mag-iisip pa ng kung ano-ano mga negatibo kung tama rin yung desisyong pipiliin natin. Tayo ang gumagawa ng sitwasyon natin. Tayo ang gumagawa ng destinasyon. No? Tayo ang talagang may mga patungo dun sa destinasyon natin. So, wag natin gawing komplikado yung mga desisyon natin sa buhay nang sa gayon, yung resulta ay hindi rin maging komplikado. Okay? Okay, salamat, PJ. Salamat, Juana. Ingat lagi. Bye. God bless. Bye. God bless. Salamat. Ayan ha. Ang pagpili ng taong papapasukin sa buhay ay parang pagpili ng kandidatong ihahalal sa gobyerno. Hindi dapat magaling lang sa salita. Kasi marami talagang mabubulaklak magsalita. Yung iba magbibigay pa ng bulaklak. Yung pala ang gusto, ang iyong bulaklak. Pipitasin lang pala yung bulaklak mo. Magsosaluyan lang pala kayo ng bulaklak. Charot with harot. So yun lang naman, kabisyo. Tandaan mo, ang matinong lalaki, matinong babae, hindi papayag at hindi magiging okay sa kanya na meron kang pamilya. Iiwasan ka niyan. As much as possible, magiging kaibigan lang siya sa iyo, ganun. Kasi nga alam niya kung ano yung boundaries niya. Rerespetuhin niya yon. Pwede naman maging magkaibigan ng babae at lalaki. Basta may boundary lang. Kasi hindi pwedeng lahat ng ginagawa ninyo mag-asawa, ginagawa nyo rin magkaibigan. Tandaan ninyo kung lahat daw ng bagay ay tinatrato mo na espesyal at importante, ibig sabihin nun wala talagang importante at espesyal sa buhay mo. Kung paano mo tratuhin ang asawa mo, ganun din yung pagtrato mo sa ibang tao. Hindi espesyal ang asawa mo, hindi espesyal ang asawa mo. Walang importansya ang asawa mo sa iyo kasi sa lahat ganun ki. Lagi kang may extra dun sa asawa mo, 'di ba? Extra service. Charot! Uy, darot. So anyway, kabisyo, if you wanna share top secrets, bukas na ulit, magsama-sama tayo alas 9 ng gabi. Hanggang hating gabi, kapiling ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. That portion